papunta kami ng Binalunan ngayon dahil sa rematch ni Idol Freddy at ni Tobias. So tara, let's go. So ayun mga ka-team, nandito na kami ngayon sa Binalunan. So ang ganda ng court na paglalaroan ngayon. Marami ding tao. So maya maya mag-uumpisa na. Tara, let's go. Maraming mga nanonood ngayon. Rematch ng Binalunan saka San Fernando La Union. So yun, bago mag-start, shoutout muna kay Prince Kajo from Binalunan. So ito start na ang rematch ni Tobias at ni Idol Freddy. Binalunan versus San Fernando La Union. 1-0, 2-0. Bale race to 3, 25 shots. 3-0. 4-0. 5-0. 6-0. 7-0. 8-0. 9-0. Magandang shooting nila ngayon dahil nasa standard na ring. Hindi gaya nung huli. Medyo masikip yung ring. 11-0. 12-0. 'Yung nagmintis din. 13-0. 14-0. 15-0. Grabe ang kamay ni Tobias ngayon. 16-0. 116. 17-1. 217. 317. 18-3. 19-3. 23. 21-3.
421. Twenty-two four. 23-4, 24-4, 25-4, habol, 5-25, 6-25, 7-25, 8-25, 'So yun, panalo si Tobias sa unang game.